Right, so magandang hapon sa lahat ng viewers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yung Doc DJ Sunga. So nandito tayo ngayon sa Pampanga, sa Il Padrino Coffee. We'll be coaching one G-Liver. Galing pa po siya ng Baguio. So, ngayon ay dumaong na siya sa Dao. So, magbas talagoy sa Pampanga dito sa Robinsons. Kasi ang gusto niya, bataan kayo magkita, naawa naman ako. So, nag-drive na ako going here. Okay? And pagpasok natin kanina dun sa gate dito sa Robinsons, may mga nabigay sa atin ng mga papel. Pakita ko sa inyo ah. Alright, so these are promo from Kenny Rogers. 2 for 159 promo. So, mamili ka dito sa tatlo na to. 159 lang, di ba? Promo periods from January 21 to April. Valid for dine-in and take-out transaction only. Not valid in conjunction any other promos. Valid in Kenny Rogers Roasters, Robinsons Star Meal only. So, okay, mamaya tingnan natin, masarap ang chicken, no? Tsaka tong ano nila, chicken sandwich, right? So, isa naman, Pizza Hut, ang promo nila 99. Mamimili ka, then only 1,299 meal for 4 to 6 persons. At ang isa naman ay Greenwich Best Value Treat 69, 60, 94, 85, 90. Yan, okay. Alright, so bakit nga ba may mga ganyan na pinakita natin? Alam mo, yan yung mga special promo ng mga companies. Imagine to Kenny Rogers, Pizza Hut, Greenwich, big companies. And yet, okay, they are not stopping thinking on new things sa kanilang mga business. And to think, parang, ano yan pupunta mo naman sila, di ba? And they are paying people just to give you this. Kasi kanina, tatlo yun tatlong nakano yun, tatlong tao yun. So, yung empleyado na yun, binabayaran siya per hour just to give you this things, okay? So, ano implication yan? Sa lahat ng may mga business sa atin, mga entrepreneur, okay, don't forget to think of special promo sa iyong negosyo. It's essential. It's important, okay? So, hindi pwede kasi basta nagka-negosyo ka lang, then you stop thinking. It can't work like that way. It can't work that way, okay? So, isip tayo ng mga promotional things natin, na promotional products or any gimmick na pwedeng gawin sa ating negosyo. Like in our case, yung overrun namin. To think, maganda ang sales niya kasi ang sales namin, average a week, 150,000 pala. I checked 2 days ago. 150,000 a week. So, ibig sabihin po, sobrang taas ng sales namin. And yet, yung kapatid ko, hindi tumitigil na kaisa mga promotion. Like, meron kaming, if you avail of our 31,500 na products, you can have a free coaching sa akin. Wow. Free coach. So, lahat na magustong magpa-coach sa atin, free coaching yan. 31,500 online coaching. Kasi ang online coaching ko po is 5,000. So, nakatipid ka na 5,000. Isa pa sa mga promo niya is para may mga freebies, tapos yung free shipping, something like that. So, wag tayong tumigil ng kakaisip ng how to give promotion. Okay, so ano ba yung importance that you get this one? Diba? Ito, pag meron ka mga papel na, kasi ano to kung pag tininan mo siya, add cost sa iyong business, diba? Kasi ang ganda ng papel o hindi naman basta-basta papel ginagamit nila, diba? Kaya naman kay Kenny Rogers, kay Pizza Hut, tsaka kay Greenwich, diba? So, ibig sabihin, sa bawat negosyo natin, dapat may allocation ka for marketing, okay? Meron kang budget talaga dyan. Alam niyo, yung isang school na kumuha sa akin as marketing consultant, pero siya talaga siyang budget, okay? So, to pay me na, di naman ganun kamahal si Doc D, pero I admire her na kumuha ng isang marketing consultant. It's not that big school, pero sabi niya, ito kasi crucial point itong from Feb, since January, actually ako nag-start January to June, January, February, March, April. Crucial yan sa mga school kasi yung panahon ng marketing, ano talaga yan marketing period. So, unahan ng pagkuha ng estudyante. Kaya, nagbigay naman ako ng mga tips. Nagagawa tayo ngayon working. And actually, Friday nandun ulit tayo. Okay, so, kailangan mag-budget. And second, the importance of giving your special promo is you're getting attention. Tandaan natin, ang unang kinukuha natin sa mga clients natin is attention. Okay? Attention muna. Then, pag nakuha mo na yung attention ng mga clients mo, just convert that attention
to sales. Okay? So, yun na yung chance mo. Yun na yung chance natin na makakonvert ng sales. So, for example, kanina, they got my attention. So, ngayon, nakita ko, parang gusto ko magpunta doon sa Kenny Rogers. I want to buy the chicken and the sandwich. Okay? Sa tatlo na to, si Kenny Rogers nagtagumpay sa akin. Right? So, something like that. So, try to see ano ba yung... So, it's important, again, sabihin natin, Cutter, that you have to realize na mahalaga talaga that you need to know your clients. Kasi yun ang gagawin mo na attention. Para mo ba makakat sa attention ng estudyante, empleyado, kung mga drivers yan, kung ano man ang yung mga sino man mga kliyente mo. It's important that you know them. Para dun ka kasi gagawa ng marketing promotion ng mga special promo mo. Dun ka magsisimula. Paano mo sila makakat sa attention. Okay? So, yun ang mga new strategies natin. Think something for your business. Okay? Kung Doc, hindi ako marunong masyado sa promotion marketing, so if you need consultant, so you can message me para if you want to improve your sales and you want to do some special promotional package sa yung business, we can help you. I can be your coach or your business consultant. Okay? Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at tumulad natin buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!